Hi everybody! Ayan, good afternoon po. And, ayan, this is Ma'am Shiji together with Miakalokasumagot. And, andito ako ngayon sa bahay. Wow! O, diba? So, ikaw talaga na unang mag-ano ng setup na to. Yes! Ikaw talaga, kapal na Inayos ko, we have some chururut out there. Now, first of all, I just want to say, Dalawa talaga to. yes, congratulations. Kasi, ano to, matatawag mo na bang 80%? How many percent na to na almost done? 50. 50 pa lang to? 50% pa lang? The kisame, of course, the CR, kasi kakabit pa lang yung door. 50 pa lang to kasi may papagawa pa ako dyan na barrier na 5 na hollow blocks. Sa likod. Barrier para sa likod. And then that will be my dirty kitchen sa labas. Ito ipapasemento pa to. Papasemento. Ito papalagyan pa ng draft ceiling. Tapos dito sala, cover dyan. Ito, bababa ka ng 3 steps. That's the deck. Parang feeling ko 40% pa yata. 30% pa lang to. Yata. Kwarto, lalagyan pa ng flute wood na panel. Okay. So Tapos marami ito, pa talaga. Panels pa to lahat. Yung CR, tignan mo, that's only, yung CR, 30%, 30% pa lang. Marami pa talaga siyang dapat ayusin at gawin. But anyway, I'm Pero here. natitirahan na siya. Yeah. I am here hindi para anuhin ko ano pang kakulungan ng bahay mo, no. Gusto lang kitang kamustahin. Alam mo yun, I miss talking with you. Diba? Alam mo yun, Pero isang gabi, nandito ka lang. isang gabi. Ay, yung isang gabi. Oh, nung makalawa. Hindi, I like, kasi syempre, di ba, nasa isa tayong room. So, hinaguan, like, almost every day, before we sleep, nagkukwentuhan pa tayo, nagchichikahan, and all. Nagkukwentuhan, humihilig ka na nga lang agad. Oh, kasi nga, ang topic niya na po, hindi na kaya ng utak ko. Masyado nang pang matatalino. Like, kamusta na? Kasi, lumipat ka na rito sa bahay mo, di ba? Oo, anong 28. It's been very challenging. Sobrang challenging. Second nights mo na, no? Oo. Second night mo na. Sobrang challenging, sobrang saya. And it's like a dream come true. Kasi, kung ano nyo po, alam nyo sa Manila, di ba? Kung mapapansin nyo yung mga live ni Nia, meron din siyang sariling ganito. What do you call this? Gaming chair ba? Gaming chair. Yeah, Office chair, whatever. Parang hindi. Dito ko nakita yung isang video mo. Hoy! Hoy! Ay, sorry. So, ayan. Kamusta? I mean, gusto ko lang i-ano, no, na ano sa inyo na, paano ba yung term? Parang to emphasize na Mia is very independent. Yung ano siya, eto siya pag may gusto siyang gawin or may gusto siyang talagang magagawa. I mean, Parang ngayon ko lang to actually ginusto and then binigay naman. yeah. And actually, prior to that, last year pa lang, di ba, may mga nag-offer na ng lupa sa'yo. Oo. Na talagang, hindi Oo. planning. Bago mo pa nabili yung sasakyan. Bago pa ako nagsasakyan, Diba? bago pa ako nag-Japan, meron ng dapat Plan. bibili na How is it? na lote. Actually, before pa, unang santa pa dito, 2021 pa. Oo. Sabi natin Nina, bili ka na kasi ng lote dito, ganun. Bago pa lahat ng mga eksena. Kamusta yung feeling na finally, ito na, meron ako sariling pugad. I can say na, this is I feel so my own. accomplished. Oo. Accomplished. And, Correct. That's the right and to be term. honest, peaceful, peace of mind. And it's not just about the friends, Oo. but it's about the viewers who always constantly judge people living Mga sinasabi. there, people na nakikitira lang, people na nakikikain lang, Yeah. Nararamdaman ko people din na yan. ano yung ambag mo. Ah. It's been so long, and now nobody says a thing about those kinds of stuff because this is my house. Yes. That's all about it. It's not about the friends, the friendship, whatever. It's about me and my house. Kasi, And they're not gonna judge you anymore. They're not gonna judge you anymore. nakikitira. Nakikitira ka, anong ambag mo, ang tamad mo, ito lang nakita namin na ginawa mo, eto ka lang, yan ka lang, dyan ka lang, wala kang asenso. Mhm.
at least now, you prove something to them. Yes, and there's so many of them. There's so many of them, these viewers, who just said one thing and affected every one of us. Yeah. You know that. Hindi lang to sa kanya. Maging sa akin. Kasi syempre nakikitira lang din ako. Kina Brenda. And ako talaga, malaking tulong sa akin itong Mindanao, itong CDO, itong part ng Osamis. Ay, Misamis Oriental kasi dito ako ginagamot. Until now talagang ginagamot. Your healing, your emotional healing. Yeah, and everything. Kaya sabi ko, what do you call that? To be exact is the your grief, your feeling of loneliness and grief from your loss. Correct. Yes. And ngayon, syempre nakaka-proud din and nakakaano na bilang kaibigan, meron tayong panibagong pupuntahan sa ayaw at sa gusto ng mga bashers. Pupunta, tatambay ako rito, makikitulog ako rito, sa ayaw at sa gusto rin ni Mia. So, as simple as that. Ayun lang. No, it's because nga, di ba, marami din ginagawa. At saka, pauwi rin ako ng Manila. Kailan? This coming March. Ikaw, uwi ka din ba ng Manila, di ba? Not sure yet. Baka tatawag si Mama nga, baka mga March 5 sila pupunta dito. So, nire-ready po na. Or baka mamaya March 5, ako na pupunta doon kasi flight na ni Mama pabalik ng US ng March 13. So, we don't know. So, either me, okay. Kasi gusto niya rin itong makita. It's either me who's gonna leave or it's my mom who's gonna come here. I'm not sure. Okay. So happy naman. Happy talaga. Satisfied and all. Actually, hindi. Stress din. Isama mo na yung stress because this is like my first time na nagpagawa ng bahay. But charged to experience, ganito pala yung feeling. Yeah. Nakakala natin nung isa, hindi ganito lang. Madali lang pala. But pero hindi. No, you have to think of your people. You have to think of your employees. Being an employer, you have to think of them first. I actually bought a lot of stuff for their safety sa una, like yung boots. Bumili lang ng mga ganyan. Hindi na ako umabot bumili ng headgear kasi kahoy lang naman ang gagamitin nila, hindi naman semento. But then I had to go through all of that stuff and then applications sa munisipyo, sa permits, everything na kailangan sa kuryente, and tubig, PLDT. Pero higit sa lahat, the budget. Kaya, wala lang ako alahas. Ayaw! Nag-renew na lang ako. Nagsanla ka na rin. Yeah, ganun din naman si Brenda din. Nagsanla sa atin. Mga ganun. Hindi, reality. Yeah. But then, gusto mo matapos to eh. Gusto mo matapos. Sa balita ko, makuha mo rin siya ulit. Oo, saan gano'n sa ano. So, halos lahat na alahas na isan na. Pero, tingnan mo naman, at least. Oo. Diba? I lost na yung mga binili ko lang sa una. Yung ako lang nag-purchase. But yung mga gift sa akin, don't worry guys, I will get them sa sweldo this March. Importante kasi. Because these are gifts eh. Makikita nyo ulit, babalik yan, yung mga gifts na yan, okay? They will all come. Eto. Meron akong isa pang tanong sa'yo. Siyempre, nalalapit na yung birthday ng ating friend. Kailangan talaga. Yes, gusto ko lang malaman. Pupunta ka ba sa birthday niya? I'm not sure nga eh. I don't know if I'm gonna leave. So I cannot say that I will go. Or I can go. It's either I'm gonna leave now or I'm gonna take a flight or my mom will come here. So, di ba? So, wala ka pa. So the parents are here. Nagkataon. Because this month is their vacation. And my mom is leaving by March 13. Hindi ko pa rin siya nakikita. So, di ba? Ano unahin ko? Yeah, yun na naman. At least, given a chance. Given a chance, yes. I can go there, drop by there. Hindi nga ako makapunta dyan. Nag-chat si Mama Sita, yung sa kay Cara. Maya, ipaabot mo na lang. Hindi, nasend ko na. Hoy! Nasend ko na. Ganon ako kabisi. Kita mo, anong ginawa kanina? Bago ka naligo, anong pinagagagawa ko, di ba? Na ikaw nagtabas. Ako. Sino bang gagawa? Asan yung ang mga sisiyo? Ang mga sisiw, hindi, tumulong din tumulong din sila. Kami, para mabilis, sila nag-arrange niyan, ganyan. Ganyan talaga. Ito pa, Ganyan si Mia. Sabi ko sa inyo, mukha siyang babae, pero marami siya kumangitlog. Bro,
Kaya habi nakaka-stress din kasi bukas madudumihan na naman yan, may gagawin na naman, ganun. Okay, may mga additional, di ba? Oh, yung bed, so, ikakabit yung bed. So, meron ka ng bowl sa CR, you have your bedding. Thank you, Auntie, and thank you, Auntie or Tita Ana for the elegant bathroom that you really want me to have because sabi niya, it's going to be your first house. I want to help. Oh, Thank you so much, Tita Ana. oh, it's so good to know. How was it? Ha? Ganun pala yung feeling. Ganito pala yung feeling po. I'm so thankful. So, meron ka shower, you have your bed, your pillow. You have this, of course, very you. So, at mas marami ka pa mga... Buti na-order ko na to ibang before pa. Na-order ko na to before pa tapos. Yeah, kasi most of the time kasi si Mia, dito siya nagpapakaabala. Alam mo, ibibilin mo to, itong mga chairs na to sa Malingasag available. That's 2.5. And then I ordered this, but then I have to build this. 7.99. Oh, pwede pa namang ibigay, ba't mo pa ibibenta sa akin? Ibigay? And then I have to complete this video at kwentuhan with Miakalokasumagot. I have something for you. That. No, ay, wait, bubuksan na yun. This gift, na ibibigay ko, sa edad natin, kailangan talaga natin to. And you know, how much I really value yung bawat araw, bawat oras na magkakasama tayo. At bilang friends, hindi na sa mga friends, maging sa family natin. Just like yung plano mong gawin na minsan na magbakasyon ng parents mo, then give them time. So, I want to give you this para sa bahay mo. For me. Oh, So, thank you this so is, much. Yan. A wall clock. To remind na magbigay ka rin ng time. Not just for yourself. What does time Uy, eksakto 6 o'clock! what does time give you? What does time give you as a person? Kung may hihingin ka, ano yun? Uy, vlog ko to. Kung may hihingin kang time, ano yung time na yun? Yung yung makapag-usap talaga kami ni Mama ng harapan bago siya. You wanted that time. I really want that time na sana nagkaroon ako ng kwarto. Uy, ano ba? Vlog ko to. Bakit? Bakit naraway? Yeah, how many hours or days at least? Kung ilan yung ibibigay sa akin Aman. ni Lord na chance. Oo. That Kahit time. minutes pa yan, pagkakasyahin ko lahat. Yes. Pagkakasyahin ko. So, this is just a simple gift para sa bahay mo. Thank you so And time. I know na marami kang time for And your, what for your own happiness. what is time for you? Bold. Time is really cold. Totoo yun. Ano sa nangyari na yun sa akin? Time is cold. Time is yes. really cold. So, i-treasure natin yung bawat oras, kahit segundo lang nakasama natin yung mga tao. Yung makasalubong mo sila, kahit hindi kayo close at na-hype And siya. what else? Love takes time. Ang hirap maghanap ng And, love. Time heals all wounds. Thank you. Gets na. You're welcome. I know may time pa para doon. Alam kong okay naman ang lahat eh. I mean, sooner or later. Meron akong there's always time, a time for everything, time for love, time for rest, time for journey. Yung Ay! Ang taray. May pa-backlight pa tayo sa record. Yeah, ayan. So you have, thank you for the clock. there's time for everything. There's time for everything, guys. Thank you so much. I love you and I miss you. Walang etchos. You can always come here. Okay, nabuksan na natin. Ihahang na natin siya. Yeah, meron ka ba? Wala. Meron akong mga clips. I mean, meron ka na bang clock? Wala pa. Wala pa. I was thinking to get one. Thank you so much, Mom Shiji. Oh, at least. And friends and Bruni to life. Huh? Britney. Britney to life is here. Yeah, he's with me. Oh, so sana more time for everything. Chat mo lang ako. Hindi ko alam mo dito. I-chat mo lang ako kapag may mga
Ay, nagdidilim na guys. Kailangan ko nang buksan ng mga ilaw natin. And again, maraming salamat. Maraming salamat. Alam mo yan. Thank Sa you. mas marami pang bonding, sa mas marami pang kwentuhan. No? Yeah, Hindi man I tayo know. na everyday na magkasama at least. Kung may okasyon, go na tayo dyan. Pero, nagkakasabay-sabay lahat. Tapos, kailangan bantayan ko na rin ng mga tao. Ganyan. Dami sila pangailangan, mga papo, mga ganyan. No, Eh, nung una, hindi ko mabantayan ang MM lang ako. Ang layo ko pa. So, no, I know everything will be okay sooner or later. So, kalmahan lang natin mga moms. Sa lahat ng ating mga viewers. Once again, this is Mom Shiji, together with and Miakalokasumagot. it's MK. Welcome to the MK house. Okay. No, by the way, again, thank you so much. At together with Breathe Me to Life, guys. Again, Pagpapatayo daw. Wala pa tayo electrician. Siya yung aming lightsman. Ayun, maraming salamat. Thank you for everyone. watching. And more sisiyo to come. Ha? Dadalo kami dito. Di ba, Breathe? Yeah. I can't promise. Don't forget.